Guys, welcome to my channel. May sobrang lakas ng ulan, guys. As you can see, sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan, guys. Medyo na-late ako ng live. I mean, vlog kasi. Sinefti ko pa yung mga gamit kasi yung hangin sobrang lakas, kaya medyo ngayon, kanina sobrang lakas talaga yung unang buhos, ngayon hindi na siya ganun kalakas. No? Tsaka wala pa si hubby, so hindi ko mababa yung sa harap kasi yung dalawang raincoat na dala ni hubby may pinuntahan, nainuto si nanay, so tayo lang naiwan, kaya ayan, sobrang itim kasi ng langit kanina. So yun lang, guys, update lang ako. So don't forget to comment below, like, share, and subscribe. Please press the notification bell para updated kayo pag mag-upload ako ng new video. See you. Keep safe, everyone.